pagod, sakripisyo, determinasyon, laban para sa isang karangalan para sa mga Kapampangan. Good luck kay Team Tamo, kay Pampanga, Philippine Super League. Shoutout po kay Team Delta 21 Under. Good luck ka rin game you, King Cebu. Ibigay yung aming best you para kay Boss Damong Gobernador Delta Pineda na alang sawang susuporta ka rin na Pampangan. Ayan. At yuyu yan. Samasnan nyo. Laban muna eh. Dili tayo yung puso tamo ang pang-isipan kagjalong. Focus mo. At yuyu yan. Mula sa Pampanga, lumipad ang Pampanga Delta papuntang Cebu, mga idol. Opo, lumipad para sa National Championship ng PSL Under 21. Opo mga kabalen, tayo po ang dumayo sa Cebu at ang unang bakbakan ay ginanap noong September 3, 2022, 8 p.m. laban sa team ng Sarok, Consolacion. Rebound! Flores. Maggie Flores ang magtatanggap. Steal. 16 seconds. Delfino. Spins. Bautista. 3-pointer. No good. And Consolacion. Sarok Weavers with a 6-point lead. 7 seconds on the clock. Penalty situation. Or that's the last team foul para sa koponan ng Consolacion. The chances are there for Pampanga. It's just a matter of converting the shots. And it will be a win for Consolacion. And tomorrow, Yun nga po mga kabalen, unang laban, nabigo tayo mga idol. Pero hindi lang dito nagtatapos ang laban. After nito, may kusunod pa o may chance pa tayo sa National Championship. Dahil talagang inalat lang dito at sobrang exhausted ang mga player lalo na sa biyahe at sobrang init ng venue. Pangalawang bakbakan, September 4, laban naman sa Davao Occidental Dreamers. Well, sa laban na ito mga kabalen, dumaan tayo sa butas ng karayom. Kasi nga sobrang lakas ng Davao Occidental Dreamers. Kompleto sa mga young guns talaga ang lineup nila. Pero, siyempre, hindi pa dadaig ang pugsong Kapampangan na hindi sumuko hanggang hindi mag-buzzer ang oras. At shoutout sa mga Kapampangan sa Cebu na nagtipon-tipon para sumuporta sa laban na ito mga idol. Opo mga kabalen, hindi po natin hungkod yan. Pero ang mga Kapampangan sa Cebu nagtipon-tipon at nag-ingay pumunta sa venue at sumuporta mga idol. Huling laban September 5, 2022, 8 p.m. Laban ulit sa Sarok Consolacion Team. At sa huling laban mga kabalen, uling segundo, muling ipinakita ng mga Kapampangan ang puso nila pagdating sa laro at crucial minutes mga idol. Opo mga kabalen, sobrang dikdikan ng laban na ito kung saan fourth quarter lumamang pa ang team ng La Consolacion. Pero hindi tayo nagpadaig dito mga idol. Talagang buong puso gustong manalo talaga ng mga Kapampangan dito. Bumagsak at babangon ulit ang mga Kapampangan. Huling segundo ng laro, nakasalalay kay Mr. Big Moment, Justin Bautista. Ang laro dito mga idol. Opo mga kabalen, crucial free throw ang i-reward kay idol. Na alam naman natin, nung first game at second game, talagang pagod na itong si Justin Bautista. Pero ngayong game 3, nabigyan siya ng pagkakataong patunayan ang sarili niya sa mga Kapampangan at sa buong mundo mga kabalen. 75-71 na ang ating score dito. 12 seconds ang nalalabi sa ating fourth quarter. Opo mga kabalen, lamang tayo ng 4 dito. So kung papasok ang dalawang tira ni Justin, magiging 6 ang lamang. Pero sa pagod, nagmintis si Justin. Opo mga kabalen, naimintis niya ang unang free throw. Kaya sobrang importante na may pasok niya ang kanyang huling free throw dito mga idol. Opo mga kabalen, para ma-secure at maging 5 ang lamang natin sa La Consolacion. At yun na nga mga kabalen, pumasok ang huling tira ni Justin Bautista. At ito po mga kabalen, panoorin nyo
ang huling 11 seconds na bakbakan sa fourth quarter. Both teams. Bola andito pa sa pinakamalapit sa goal ng Pampanga Delta. Paolo Dalompina, 0.0 out of 8 from the field. As Alilin, another foul there. .7 seconds. Just a bad foul for Alilin. At least double, may double doon kasi sayang eh. Again, you're just extending here the time. At the good thing of that is, Bautista is missing free throws. But again, both teams, no more timeout. 10.7, Mr. Big Moment, Bautista. Nagmintis sa dalawang free throw niya, Alilin. 6 seconds. 4 seconds. And that's a foul. 2 free throws. Good drive there for Maglasang Nino, the most consistent guy here in our game. He has a total of 15.6 out of 10 from the field with 3.3 seconds left. Medyo mahirap na to for Consolacion with no more timeout. First free throw. Nagmintis pa yan para kay Froilan. I was just about to say, Nino, if ever Maglasang will make these 2 free throws, baka makasteal sila and form a tie. Pwede. Pwede Pero, pa depende as Maglasang missing that second one. At sa huli, nanahig ang puso ng mga Kamampangan. Tayo po ang national champion sa PSL Under 21. Opo mga kabalel, buong Pilipinas po ito. Hindi lang Luzon, Visayas, Mindanao. Pero national, tayo po ang naging kampiyon mga idol. Kaya congratulations sa buong Pampanga Delta sa mga Kapampangan na sumuporta. Lalong-lalo na yung mga Kapampangan na nasa Cebu at pumunta sa mismong venue. Luwid kayo po mga idol. Luwid G Kapampangan. Luwid Jo, ing Pampanga Delta. Sa shaded area, again, they have the height advantage. Kaya nga, again, Pampanga Delta, Delfino, for the victory lap though. Fighting some firepower. Whoa, That's whoa. right. They ain't never seen nothing like this before. Lit the room when I came through the front door. Ask me if I stress over coat. What for? Train in the trees, please walk my sycamore. Touch burning sands, crosswinds and stormy shore seasons in the year. Yeah, ain't no challenge for champions and chain no fear. Yup, the champions here. Switch gears, we keep the hitters in the rear. At the blood, sweat and tears and my goal so near. I see my victory so clear. I see my victory so clear. And today, we break through. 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 I know it's lonely at the top, 76 to 7. but that's not by speculation. But the position that I got, I climb too high to fall, way too hard to drop. Stop clocks on the speed bag. Every yell under pressure, no jet lag. This is greater than trophies and saluted flags. Titles of fame, the cost is paid. Yay, I carried the cross I made. Dealt with the dealer, baby, the hand was played.